Yes, hello guys, welcome back to my channel. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel guys, please subscribe it now. Dito lang po yan sa may right side. Yan, i-click nyo po yung subscribe button and may lalabas po dyan na notification bell. Huwag mong kalimutan na i-tap yan para updated ka sa aking mga latest video. Yes sir guys, welcome back to my channel, and for today's video ay aking mag-unbox tayo ng aking LED ring light. So syempre guys, bilang bagong YouTuber or bagong vlogger guys, so kailangan natin yung ring light. So ano nga ba, dahil syempre hindi pa tayo din afford na bumili ng talagang totoong ring light guys. So syempre napag-isip-isip ko na syempre kailangan ko rin ng ring light kasi nga kapag nagsushoot ako ng video, so syempre kailangan quality, maliwanag yung video. So syempre ganon. So yun nga, wala akong budget pa para doon sa ring light kasi alam nyo naman guys na kapag bibili tayo ng ring lights, nagre-range siya ng pinakamababa yata mga 6,000 and above, mga 10,000 ganyan. So tayo guys, bilang small YouTuber, bagong YouTuber ganyan, so kailangan natin filming equipment para mabuo mo yung video. So ayan, kapag nandito tayo sa loob ng bahay, so kailangan talaga natin yung ring light guys. So kasi para maliwanag. So ayan, pwede din naman tayo kasi mag-shoot ng video yun dun sa labas, liwanag ng araw lang ganyan. So pwede naman yun, pero much better talaga na mas meron ka talagang ring light kasi nga mas maganda, iba kasi yung quality ng may ring light ka talaga. So ayan, ngayong araw na to guys, so mag-unbox tayo ng binili kong ring light sa Ace Hardware guys. So ayan, yung naisip ko kasi nga DIY siya, so naisip ko na nagagamitin ko ay syempre unang-una guys, itong ilaw. So ayan, kailangan natin ng ganitong ilaw. So ayan ang binili ko. Kung makikita niyo yan guys, hindi siya yung may nakita din kasi ako sa mga YouTubers na iba, yung mga DIY ring light sila. Binibili nila guys yung fluorescent circular light nga siya, pero kung mapapansin niyo guys is LED po yan. So kapag LED, so ano ko lang natin, i-elaborate lang natin or explain lang natin kung bakit LED ang pinili ko at bakit mas magandang LED kaysa doon sa natural lang na circular lamp. Kasi yung LED guys, kunyari ito 20 watts guys. So kapag LED, ibig sabihin times 2 ang liwanag nun. So 20 watts lang siya. Pero ang outcome ng liwanag niya is 40 watts. So, alam ko familiar na rin kayo kapag LED, no, na mas maliwanag siya kaysa doon sa natural na kumbaga yung natural na fluorescent talaga na binibili natin before. So ito kasi 'di ba, lumabas na yung LED, ibig sabihin mas maliwanag na siya. So ito guys, ang binili ko nga is 20 watts. So pero yung kanyang liwanag is 40 watts. Kung nakikita niyo guys, ayan. So 40 watts yung pinaka-outcome ng liwanag niya. So para magkaroon niya ako ng ring lights, ito yung binili ko. Yan, dadan. Ito siyang ring lights guys. Tapos bali, kapag ilalagay na natin to, ganyan, sa akin iikutin lang natin siya. Ganyan. So Firefly guys yung brand. Kasi isa sa mga pinakamagandang brand guys ng ilaw is Firefly, ganyan. So ito yung napili ko. Tsaka medyo affordable guys yung yung presyo niya. So medyo hindi ganon ka mura kumbaga, pero guys, quality yung ilaw, quality, mas maliwanag siya. Legit po ito guys, sa 499 po siya. Yan, kung makikita niya is 499. Yan. So may mga nakita kasi ako dun sa sa mga YouTubers din na iba na nag-review ng kanilang, nag-unbox din ng kanilang DIY LED lights. Sobrang mura, pero nung pinuntahan ko guys, hindi ganun yung tamang presyo or mas mataas guys. So ang pinili ko dahil nga yun nga, sa kanila hindi LED, sa akin sabi ko kahit na medyo
hindi naman mahal, baga sakto lang, at least quality at saka okay yung ilaw ko. So okay, tapos na tayo dito guys sa ilaw. Ngayon syempre dahil ito nga may socket, papaano ko nga ba to gagawin para kumbaga magagamit ko siya, di ba? So ayan, kumbaga ano yung stand, ang tanong natin, anong stand na gagawin ko para maitayo ito at the same time magagamit natin ang ating DIY ring light. Pangalawa, ang napili ko guys ay ito. Yan. Sir, ang tawag dito guys is desk lamp or study lamp. Yan. Mapapansin nyo guys sa Handyman, Ace Hardware, mga DIY tawag dito hardware. Bali ito guys, may nakaganito siya, may nakalagay na parang cove lighting, yan, para focus yung ilaw. Eto guys, ang binili ko, naghanap talaga ako nito na detachable siya guys. Kasi yung mga naka-fix na ganito guys, kapag tatanggalin nyo to, ito kasi may buta siya dito siya pinalusot. Kumbaga dito siya pinalusot guys. So kapag tatanggalin nyo to, masisira talaga to. Ngayon, sa akin, bumili ako nito, yung detachable talaga. So pwede siyang ilagay, pwede siyang tanggalin. Bakit ito yung binili ko guys? Dahil dual purpose po siya. So pwede ko siyang gawing ring lights nga. Ito, gawing ring light ngayon. Nagagamitin ko sa aking pag-film, kumbaga pag-shoot ng aking video. At the same time guys, kapag makabili na ako ng ring light ko talaga, na yung totoong ring light, pwede ko na tong parang study lamp na. So which is may anak nga ako at nag-aaral. So ito yung ibibigay ko sa kanya, papagamit ko sa kanya kapag nag-aaral siya. So kaya ito yung pumasok sa isip ko kung bakit ito talagang bibilhin ko, dahil dual purpose talaga siya guys. So ayan. Yung ngayon, hindi ko na to kinabit kasi nga ang purpose ko nga talaga sa ngayon ay yung aking DIY ring light. So ngayon guys, para magamit natin to, no. So ito, ilalagay natin dito. Yan guys. Yan. Pag yan na yan siya. Tapos stand na siya, nakaganito na siya. Ngayon isasaksak natin ito. So dahil bilog yung kanyang, so kailangan natin ng adapter. So meron tayong adapter dito. Yan. Bumili na rin tayo ng adapter. Is 38 pesos. Ganun. 38, 35, parang ganyan. Hindi ko na matandaan niya. Ilalagay natin to. Same time. Pwede na siyang gamitin, guys. Pwede na siyang gamitin. So, dahil LED yung ating ilaw, maliwanag talaga to guys. So, kung tatanungin nyo guys kung magkano tong desk lamp na to, ang brand niya guys is Philips. Ayan. Ang price niya guys is 495. So, 495 plus 499. 495 plus 499.75 equals 994.75. Yan. So yan lang guys yung ginastos ko para sa aking DIY ring lights na gagamitin ko para sa aking pag-shoot ng video. So syempre, yun nga, makakapag-shoot na tayo ng video kahit gabi, kahit anong oras, ganyan. Tapos katulad niya dito, dahil gusto ko talaga bumili ng ganito dahil dito nga sa kwarto ko medyo madilim talaga dito guys. Yung ilaw namin medyo mataas kasi yung ceiling, so baga hindi ganun kaliwanag yung reflection, kaya kailangan ko talaga ng ring light. So eto na siya guys. So pwede nating i-testing natin to para makita ninyo kung gaano nga ba kaliwanag ang ating ring lights. Ang kagandahan pala nito guys, dahil yung pinaka-button niya sa likod, ay yung pinaka-button niya para i-open mo yan, eto dito lang sa likod. So ready na ba kayo? In 3, 2, 1. Ow! Ayan. So ayan na guys, sobrang liwanag siya oh. Yan. Sobrang liwanag ng ating DIY ring light. So yan na siya. So patayin muna natin, no. Yan, ang gamit ko ngayon ay cellphone lang, yung flashlight lang ng cellphone.
Yan o, flashlight lang ng cellphone yung gamit ko ngayon para mas maliwanag. Ngayon, ite-testing natin yung ating DIY ring light kung gaano nga ba siya kaliwanag. So, ayan na guys. Sobrang liwanag ng ating DIY ring light na binili. Yan, di ba? Sobrang puti ko. Yan o. Makinis. At syempre yan, kumbaga nakuha din natin yung sa mga ano natin, sa mga ring light talaga na ano sa mata nakikita yung parang may bilog na parang may contact lens ka. Yan. So ayan, nakuha din natin siya. So pwede na siya guys kahit na anong oras kayo mag-video, anong oras kayo mag-shoot ng mga videos nyo and everything. Kumbaga eto worth it talaga yung presyo. Magkano? 994.75. So worth it naman guys. At hindi naman tayo nagsisi dahil sobrang liwanag at sobrang ganda naman ng kanyang reflection, no? So quality yung kanyang tawag dito, yung kanyang ilaw. Yan. Wow, I have a ring light na DIY ring lights guys. Wow, sobrang liwanag, maliwanag ang buhay. So ayan, sa mga bagong YouTubers guys, tandaan nyo, huwag kayong bumili muna ng mga mamahaling equipment, yung filming equipment. Mag-isip muna kayo, mag-research kayo kung ano ba talaga ang pwede nyong gawin para maging quality din yung video ninyo. So, hindi naman yan pagandahan guys ng ilaw, quality ng ilaw o kung ano pa man yan guys na gusto nyo mangyari sa inyong mga vlogs. Ang importante guys, maganda yung content nyo, maganda yung pulutan ng aral, parang ganyan, learning sa mga nanonood sa'yo. So, yun lang naman pinaka-importante guys. Yun lang, hanggang dito na muna ang ating kwentuhan at ang masasabi ko lang guys ay love, happy and peace. Thank you and see you for my next video. Bye-bye! I found a love for